Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jane, aka Jheng Villanueva. Nga pala guys, sa mga nagtatanong, Jheng is my nickname and Jane also is my nickname. So, kung ano yung prefer nyong tawag sa akin, it's fine. So, for today's vlog, first impression ko sa product na to and wear test and syempre isa-swatch natin. Ito yung SUNNIESFACE AIRBLUSH. So guys, binili ko to uli sa Glitch Shop. So, thank you Glitch Shop and thank you Miss Weng para dun sa meet up natin. Then guys, tatlo lang yung binili kong shade kasi para sa akin, binili ko lang yung shade na tingin ko magagamit ko and sa mga other review, I think yung other shades kakulay din ng iba. So, tatlong shade na unique yung kinuha ko. So, for this impression, please stay tuned. So, guys, binili ko siya sa Glitch Shop, 50 dirhams isa for here na nasa UAE. So, ganito yung packaging niya, guys. Then, ang sabi dito, Airblush, a soft focus sheer cheek tint. So, ito, nandito rin yung kanyang color. So, itong una natin itatry is dull. And then, ito yung color niya. Tingnan natin kung magiging same siya ng color sa swatch. And, meron din siyang expiry. Meron din siyang kailan siya manufacture. So, open natin, guys. I'm so excited with this also na kung gusto niyo makita yung review ko sa Fluffmatte lipstick nila and sa Eyebrow, please click this link. So, first natin itong doll. Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda ng packaging niya. Parang elegant siya. Tsaka talagang travel friendly siya. Pwede mo siyang dalhin. So, ito guys, may mini mirror siya. And then, ito yung kanyang blush. Guys, ang light ko nga pala is natural light para makita nyo yung talagang color niya sa skin kapag natural light. So, first swatch natin si Dal. Guys, creamy siya. Tingnan natin kung ito siya guys. Pigmented siya guys and creamy siya ilagay. So, parang may pagka oil konti yung texture niya. Ayan guys. So, kalat natin tong isa. Kung blendable siya and na-spread siya ng even. So, okay naman siya guys. So, yan siya sa skin. So, itatry naman natin sa ating cheek. So, dito muna sa other side. Guys, yung nilagay ko lang pala is yung velo tinted para makita nyo yung talagang color niya. Yan siya guys. Buildable siya and madali siyang ma-spread. So, dagdagan pa natin. Yung color niya may pagka light pink na pwede din siyang pang araw-araw. Tapos guys, parang natural skin mo lang siya. Ang ganda. Ang soft niya sa pakiramdam and madali siyang i-blend. So, dagdagan pa natin kasi sa akin, yung sa skin ko, yung mga ganitong cream type, madali siyang mag-fade kasi parang oily yung skin type ko. So, ganito siya guys. Sa skin. Ang ganda ng color, parang tisay-tisay na natural lang. So, ang ganda nitong tal. Pwede mo siyang magamit and wearable siya sa mga any color ng lipstick. Then, next naman natin guys, itong Moon. So, itong Moon, medyo dark color na siya. Pinili ko siya kasi may pagka-mauve color siya. Ewan ko kung, kasi sa picture,
may pagka-mauve color yung kulay ng moon. Pero dito sa kanyang box, may pagka-brown yung color. So, open natin guys. Ito siya. Then, ito yung moon. Guys, ang weight nga pala nito is 2.5 grams. So, not bad for 50 dirhams. Wow! Super pigmented to guys, see? Ooh. Ang ganda guys! Ito siya oh. Tapos, try nating spread. I don't know kung same siya ng color dun sa cover. Medyo mas dark pa yung nasa cover niya guys. Yung isa naman, yung dull, medyo hawig naman siya dun sa cover ng box. So, ito siya. Blendable din siya guys. Ang ganda guys kasi tingin ko pwede siyang gamiting eyeshadow. Try natin baka hindi naman siya mag-crease. Pero first, try natin dito sa other side. Ito, isang spread lang guys. Nandun na yung pigment niya. Unlike dun sa dull na kailangan mo pa siyang ilang spread bago lumabas yung totoong color niya. So, dahan-dahan lang ito guys kasi pigmented siya. Pero ang ganda-ganda ng kulay niya. Alam mo yung hindi siya ordinary blush na makikita mong color sa lahat ng mga cheek tint. So, ang ganda. Tapos, hindi naman siya masyadong magkaiba dun sa dull na color. So, pwede siyang actually, pwede mo nga siyang i-mix kasi ang ganda ng color. Gusto ko palagyan. Sorry guys, ang ganda. Hindi ko alam kung kita na sa camera, pero sa akin, okay na to, yung gantong color. So, try natin sa ating eyelid kung okay siyang ilagay. Naglagay na ako ng liquid eyeliner, pero doon na lang natin sa top ilalagay. Wow! Para siyang katulad nung Fluffmatte. I think yung color nito is parang katulad nung mood sa Fluffmatte. Ang ganda guys, kasi pwede mo rin siyang gamiting eyeshadow. Hindi siya oily, hindi siya malagkit sa skin. So, ito yung moon. Ang ganda niya guys. So, try ko siyang burahin using this cotton pads. Guys, madali siyang burahin. Hindi naman siya nag-iiwan ng stain. Ito guys. So, okay naman siyang burahin. Madali siyang burahin. May konting naiiwan pero hindi naman yung sobrang naiiwan. So, last na itatry natin is tong biscuit. Nagustuhan ko siya kasi parang pwede siya sa summer itong biscuit. And kakaiba yung color niya. So, try natin i-swatch. May pagka-brown yung color niya. Pero tignan natin sa skin. Wow! So, to guys. Ang ganda ng kulay. Alam mo yung parang sa summer, tapos gusto mo yung tan look. Maganda to guys, tong biscuit. Spread natin tong isang side. So, ito guys. Tingnan natin kung same siya ng color dun sa box. Medyo mas dark yung nasa box, pero siguro kapag dinagdagan pa natin is magiging same siya ng color dun sa box. So, try natin sa face. Alam mo guys, nagpapatpat ako, tapos madali pa rin siyang spread, hindi siya naiiwan. Wow!
Ang ganda, parang drunk blush yung effect nitong biscuit. Ang ganda-ganda ng color. Ang ganda-ganda Sunny's face. Grabe, iba talaga yung mga shade nila. Alam mo yung parang talagang pinagplanuhan nila. Tsaka talagang hindi siya yung pipitsugin na blush or yung mga color niya. Tunto ako guys, parang nasobra na, pero ang ganda-ganda niya. Dagdagan natin kasi mag-wear test tayo. Ganito kasi talaga ako mag-blush. Lagyan natin dito sa may nose. Guys, may natry akong ganitong blush, yung clay blush. Pero kasi yun, maganda siya, pigmented din siya, pero mabilis mawala sa akin. So, ito, ang ganda. Ang ganda sa skin. Bagay dun sa lipstick ko, no guys? Ito nga pala lipstick ko is Fluffmatte Bake. So, ito yung i-wear test ko, guys. Itong blush na to. Ang ganda. Ay nako, wala na ako nasabi kundi ang ganda-ganda nitong air blush na to, guys. So, ito yung biscuit. So, guys, ito na yung tatlong blush. So, i-wear test natin to. Time check, 1:33 p.m. in the afternoon. So, guys, i-wear test ko muna to and I'll be back. Hi, guys! So, nandito ako ngayon sa kitchen. Magluluto ako ng tapa. Namarinate ko na siya kagabi. So, darating kasi asawa ko mamaya. So, ayan, guys. Piprito ko siya. Sana masarap. Then, syempre, di mawawala ang coffee. Tingnan nyo, guys. Hindi nila mabanggit yung pangalan kong Jane. Nilagay Jean. So, magluluto lang ako, guys. Bye! Hi, guys! Welcome back again. So, finally, tapos na yung wear test. Kasi antok na ako, guys. Ito, nagpalit na ako ng damit. Kasi, after nito, mag-ilams na ako. Then, matutulog na ako. Kasi, 10:04 na in the evening, guys. So, more than 9 hours ako nakasuot nito, and I think okay sa akin yung product kasi parang nandito pa siya, guys, di ba? So magbablot tayo, tingnan natin kung transferable yung air blush. So di siya transferable, guys. Yung oil lang ng mukha ko yung nagta-transfer. So, yan, guys. And ito, meron pa siya kahit papano. And sa eyeshadow, meron pa rin konti lang na nag-crease kasi nag-oily na ako. And I think it's fine, guys. So, for this blush, guys, ang final verdict ko, I highly recommend this product, guys. Kung gusto mo siya ng pang-travel, kung gusto mo siya ng pang-everyday look, ang ganda-ganda nito, guys. Blendable siya, wearable, and yung color niya, unique. Ang ganda-ganda, guys. So, thank you, Sunny's Face, for this air blush. Next time, itatry kong bilhin yung other color. And for me, gustong-gusto ko siya. So, guys, I hope nag-enjoy kayo first impression sa air blush. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please click subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga bagong video. So, see you on my next vlog, guys. Bye! Good night!